Hello guys! Welcome back to my channel. This is again Ate Khimmi here. So for today, ang gagawin ko po ay, ang gagawin po namin magkakasama dito sa bahay ay we're gonna go outside to scrape those bunch of snow. Kasi sobra na po, baka bumagsak na yung ilalim ng patio namin or terrace. So, gabi na po ito. Ayan. Kasama na. At saka ginawa na namin tong fridge. Libre na po lagayan ng beer, lagayan ng chicken. So, ayan. Pero hindi na talaga maaaring babayaan kasi yung foundation ng bahay baka bumigay. So, let's go outside. So, anong gagawin mo dyan? Mag-i-scrape ka. Wow! Para na tayong nasa palasyo ng Malacanang. Yeah? Palasyo ng Malacanang. So, guys, ayan nakikita nyo yung bahay namin ay para ng kastil yung hindi siya buhangin, kastil yung snow. Hala, hindi pala ako nakapagsuot ng pants. Napaka-cold naman. Mapuprose na ako. Where you gonna put it? Right there? Get it. I'm gonna help you. So, ayan guys. Yan, hinihintay pa namin yung kasama namin. Diba, mukha ng kastil yung... Ganda. So, kulang ako ng aking kasuotan. Kuha lang ako ng face mask para makover yung aking face, and then I have to wear a pants. La! Don't broke it! Wag mong Jason, kasi the heck, ang ganda-ganda sinira. Para pang cheeser. Ay. Anong sasabihin mo sa Anong sasabihin mo sa Naka-video na ako. Pinato ko eh. Ano ba sa alam? Panglagay sa red horse. Ang gagawin mo dyan? Panglagay sa red Lagay horse. sa red horse. I put it inside. We're gonna put it in the fridge. Oh no! Wala, magsusuot ako ng So, taga-video lang ako. Taga-video lang ako sa kanila. Sila yung mga artista. So, ngayon. Kaya lang against the light. Ang ganda ng weather ngayon. Sabi niya matigas, malambot naman.
makapal at matigas ang snow. Agoy. Sabon na yung ating mga po. Tumalon ka dyan. Try mo. Try mong tumalon. Dito. Dive ka, Jason. Oo nga. May mga ano ko? Hindi. Yan lang naman. Ano to? Wow, galing. Tigas. Ayan, di naman tayo. Mahulugan ka niya, no? Ano yung mga Yung mahaba lang. There you go. Nahulog yung aking ano doon. Salamin. So ayan. Madami-dami pa. Hindi lang kunti. Kung talagang hindi talagang marami. Yan. Para siyang Ano cake. isa pala to? Oo. Alam mo isa? Oh, yan. Tagay na tayo dito. Diretso. Asa na yung gear? Napagod ka eh. Okay na. Andyan pala yung upuan. So ayan guys, papakita ko na lang sa inyo yung after kasi mapuprosin na yung aking kamay. So mamaya ulit. Bye. 1 hour later. So ayan guys, mamaya naman daw or hindi na nila tinapos kasi sobrang lamig.